Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa pamimukul Allah Ta'ala, din ka ng punas salam, makapamaana sa sarap na kalilang kabinago kapitiya ginawa na mambugin yung alam mo na pulang kaya mga maranosa. Sa mari na rinaw na desta na kawaro at ilaw ng sara na wakir sa magandang ng minitias daw na yan. Sa ganit ko na mari na rinaw na request na bupanto tuwa ko kadirak na nanadat to Skygol ayadat to Alex sa banyak na kitang kaisa sugi ka mataan na benar na malas tuwang damakan adiso ang kanganakan sa kaya na pamamakirin niyo sa hawas dala.